Hello mga kadiputa! Ay, mahal ka ba? <laughs> so alam naman siguro ng lahat doon no, nagpailong ako. Kaya sa lahat na gusto magpailong, panoorin nyo ang vlog na ito. Dahil sa part 2 natin, i-discuss natin lahat ng pagdadaanan mo kung magpailong ka. So after mo operahan at daskan ka ng kung ano-ano ng mga silikon sa ilong mo. <laughs> Charot lang. Ang pinakauna mo talaga na may experience ay maging membro ka ng Abu Sayyaf. di ba? Diba? O pusil na lang kulang. No? <laughs> mukha yan ba? So para sa kalaman na lahat after ko inoperahan ganyan ang mukha ko na hindi ko alam kung ganyan ba talaga ang mukha ko inoperahan ka? Bakit may mga straw talaga ng mga ilong ko? <laughs> ano to na purpose ka mga straw sila so sa ilong ko man? So actually guys pag nagpa-ilong ka hindi na matutuon na masakit ang mga bibig mo ah. Diba sa ibang vlog yung mga nagpa-ilong na vlog sabi nila nahirapan doon na silang kumain hindi ah. Kaya ko pa ka pa Augusto ko. <laughs> <laughs> hindi totoo na hindi ka makain, hindi masakit ang bibig mo ah. Ilong mo lang masakit. So sure. ayan guys, first day ko na. na doktor sa akin, huwag ko daw talaga galawin yung ilong ko kasi nah. nga. Reconstruction rhinoplasty na yung ginawa sa akin. Pero naisip ko, ha ha. Bakit hindi ako galawin ako? Ano-ano nilagay? Aba, kasiya yun sa ilong ko guys. Kalaki-laki na kutol. <laughs> ha Kumasya yung sa ilong ko! Sa second day ko naman, guys, wala naman ako may feel Kahit maliit na sakit, wala talaga ako may naramdaman, Kain-kain pa nga ako, ho. Oh. pa doon sa bar lang ko, <laughs> wala wala ako may naramdaman, At dahil napansin ko habang kumakain ako na marami ang mga tao na nagtatambay sa balkoni ng kondo nila. Pumunta ako ng bintana para ipakita sa kanila na afford ko magpa magpailong. <laughs> Ayan, pinakita ko. Kaya ano? feel ko guys, grabe talagang inggit nila. Kasi di ba, sino ba naman ang tao na maka-afford na ipa-opera sa bayang ang ilo at mata? <laughs> di ba guys? At dahil nagpa-ilong ka, napaka-importante talaga na may kasama ka pamunta sa Manila. O di ba, te? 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 Ah! <laughs> sabi mo, alagaan mo ko ni Malka. At dahil tulong ang alaga sa akin. O, ayan, nagprito ako na sarili ko ulam. O, diba? Saan ka nakakita na nagpailong na second day pala ng operation niya? Nagprito na? <laughs> o, oh, ba? Diba? Dito yun lang yung vlog na kita. Kaya sa lahat na may mga rhinoplasty vlog na kung saan 7 days na tulog pa din dahil sa operation, ang ka-animal nyo! <laughs> <laughs> ang aarte nyo! At dahil tulog pa rin ang ati ko at madumi ang kondo, o, oh, ayan, nag-map ako! <laughs> Grabe, no? Totoo yan. Hindi ba ako nakaramdam na kahit na anong sakit? At dahil tulog pa rin ang ate ko at napagod ako, kaya naka-decide na ako na matulog ako. Pagising ko. Bow! nag shocking shawking ang animal, oh. <laughs> Grabe ka social ba? Sabi sa akin ni Doc Laho, after 7 days, doon doon namin yung kunin yung bandage. Bro, ha? 3 days pa lang, bumalik na ako ng hospital ni Doc Laho. Ipatanggal ko itong bandage. Galingin, ulo ko. <laughs> Ipatanggal ko na sa kanya! So ayan, dumating na kami sa Ayala Mall na kung saan napakarami ang nakatingin sa akin pero wala ako pakialam mo. Oh, si ate, grabe, tingin niya. Inget ka no? Wala ka bang ilong no? <laughs> Amo na, magtrabaho ka. Ingetera ka rin na. No? So ayan, dumating na ako kay Dok Laho. Sabi niya pa sa akin, bawalo talaga tanggalin kasi 3 days pa lang. Kaya sabi ko, tanggalin mo na! Ilong mo niya, oh. Ako magdesisyon dahil ilong ko to. <laughs> So ayon tinanggal niya pagtanggal niya sabi ko ano man ito man parang wala ba may nagbago sa ilong ko kaya sabi niya What? wala talaga may magbago dahil 3 days pa lang kaya sabi ko ayusin mo ha pag hindi nag-shape ang ilong ko ikaw gin shape ko ba <laughs> Natakot siya mo So ayan guys nag usap usap na kami binigyan niya ako na aray grabe naman kabilis sa pagbunot sa mata ko ah baka may mga tahi pa pro <laughs> Nagmamadali mo niya si Dr. Laho. So after no, nilagyan niya pa rin ng konting bandage kasi sabi niya sa akin, bawal talaga kasi 3 days pa lang. Kailangan daw talaga merong bandage na pang cover sa ilong ko. So after no, umalis na kami. oh, di diba? O, oh, Oh. Oh, di ba? Do diba, nagpa-manicure lang no. <laughs> Ay, just ko Thailand So yan? Ayan, guys, wala na bandage sa mga mata. Wow, do no, Chinese na siya ba? <laughs> na ano na yung mukha ko ba? Sa pag apat naman araw, guys, tinanggal ko na talaga ang bandage na nilagay ni Dr. Laho, no? Kasi hindi na ako makapigil. At syempre, hinugasan ko na rin yung mukha ko noon akong saan. Sabi sa ng mga friends ko, bawal daw kasi baka daw may infeksyon ako. Pero wala mo ko na infeksyon. <laughs> Nami ka rin sa pamatyag ko. At syempre, bilhin sa akin ni Laho, huwag na talaga muna ako lumabas kasi daw baka ma-stress ako. Bawal na sa ilong ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, ha? Stress, stress. Sa dami na pinagdaanan ko sa buhay ko, ngayon pa ako ma-stress. <laughs> sa so, dami ng mga pinaghirapan ko sa buhay ko. Nakapamanila na nga ako, mas stress pa ko. <laughs> hindi po hindi, oy. Kaya yon lumabas ako, no? Nag-shopping shopping ako at may nakausap ako na dalawang sales lady. Tapos tinanong nila ako, magkano magpailong dahil iipunan namin. Kaya sabi ko, magkano si nyo? 10,000 per month. Kaya sabi ko, oh, 2,030 pa kayo makapailong, eh. <laughs> So after namin doon, nakita ko ang ati ko na nagasukat-sukat ng shoes pero ang hindi ko maintindihan, 2 hours na kami, hindi niya pa binibili ha? Wala to pera ba? <laughs> so ayun, binili ko na lang dahil naawa ko sa sales lady. Mag 2 hours na, wala pa siya komisyon. <laughs> Duhangag mo ni ate ko. Pag uwi oh? namin, grabe, pag mayabag niya sa mga friends niya, sabi niya, oh ganito talaga mangyari sa iyo, oh, pag hardworking ka, may gift ka sa sarili mo. Kaya sabi ko, oh, ako nagbayad dyan bro. <laughs> Hambog, hambog. Ah. Sa ika fifth day naman, guys, alas 10 na ako gumising, tapos gutom na gutom ako, pero ang diputa, oh, tulog pa, oh. <laughs> ano ko purpose niya bakit sumama yan sa akin, man? Ay, ay, nabang tinitingnan ko na isip ko ba? Kung hindi ko lang to kapatid, ihulog ko rin sa building mo. <laughs> Pabigat, ah. Kaya ang ending, ang plano na magkondo daw kami, kay magluto-luto daw kami. Oh, mantinera ka-orange daw. <laughs> Di puta, ganyan ate ko. Ah. At syempre, always ako sinicheck ni Doc Laho na huwag daw talaga ako lumabas at magpainit. Kasi daw masama na yun sa ilong ko. Pero sabi ko, ha ha, pailong Wate eh? <laughs> Lumabas po din ako at nagpainit. Kasi sabi ko, sarili ko, kung magpainit ako at masigla ang ilong ko, wala pang problema. Kasi kahit piso, wala pang ako binayara. <laughs> Ko so, pa. ayan, guys. Sumunta kami dito sa palaso, dito sa alabang, guys, na napakasikat at napakaganda para talaga siyang palasyo na kung saan, guys, dito talaga usually kinakasal ang mga mayaman ng mga artista. <laughs> ang ganda talaga sa loob. At dito, guys, napakasosyal. Meron sila ditong glass house, glass house. Na glass talaga. Marami ako mga coffee shop na glass house daw ang pangalan. Pero, Pagpasok ko, oh, puro man mga kahoy. Wala man glass, no? <laughs> Nagpinataka. Ang mukha At na. At syempre, before ako mawi, oh, binili ko si patos ito, no? Dahil sinuot na ito ni Carl Thompson. Hmm, pero isip po, sinuot oh, na dalam hag na. Pagka mo. sex day naman, guys, bumalik na naman ako sa hospital ni Doc Laho, no? Na-stress na siya. <laughs> Sabi niya, bakit ka bumalik? Di ba sabi ko, ika seventh day ka bumalik? Kaya sabi ko, tanggalin mo na ang mga tahidok dahil pupunta ako doon sa vinis Canal. vinis Canal doon kasi kap dito. <laughs> Kaya sabi niya sa akin, bahala ka Thailand girl. Mas stress ka talaga. Masira talaga ilong mo. Kaya sabi ko, ha? Oh, Para ikaw man ang stress sa ating dalawa. <laughs> Shock na stress, hindi ako. Kaya ginawa ni Jok nilagyan niya na ng gamot yung ilong ko, no? Kasi na-shock siya. Bakit yung bumalik do ako? Wala na do ako bandage. <laughs> Habang ginagamot niya ako, sabi niya sa akin, para hindi man ganito na result ang gusto ko mangyari sa ilong mo. Kaya sabi ko, tama na na ni Surya, dok. ano-ano pa mga sinasabi mo, injeksyonan mo na. Dapat injeksyonan dyan. Mapabayaan pa ko ng basa puntang Vinis Canal karon. <laughs> Mapunta ako na binis na wala ko pa sa ilong ko. So para sa kalaman na lahat, siya pala ang doktor ko no, si Doc Laho. Nakong saan hindi ko alam kung mag-sponsor pa siya ulit. Sa so dami-dami daw -dami nag sponsor niya. Ako daw talaga ang pinakamakulit at sa akin daw siya na stress na hindi niya daw alam. Kung so, ang pag-sponsor niya daw sa akin ay ikakaangat na pangalan niya or ikakasira niya. <laughs> Kasi mali-mali ang resulta na nangyari sa ilong ko dahil sa ginagawa ko. Pero sa isip ko, ho, ho. Wala, kung pakialam kay Dok Laho, ang importante, makapunta tayo sa Venice Canal. Kung hindi maganda resulta ilong ko, ayosin. Hindi naman ni Dok Laho yan, di ba? Kung may magtanong sa akin na sinong gumawa ng ilong mo, bakit ang pangit? O, sabihin ko yun eh, si Dok Laho. O, di ba? So, syempre, ayosin niya yan, do. <laughs> <laughs> kung hindi niya gusto, mas gira pangalan niya. Pero alam nyo, guys, seryoso, napakaganda talaga ng small Venice na ito dito sa Manila. Kung so, ano niya nakita yung sa picture, ganun talaga sa personal, guys. Sobrang ganda talaga. At alam nyo ba, dito sa Venice Canal, ang dami na kilala sa akin, halos sa mga tao dito. Ito, mga ilonggo, galing ilo-ilo. At syempre, hindi talaga kompleto ang Manila tour mo kung hindi ka pumunta ng BGC, guys. Grabe. Pag nasa BGC ka, napakalaki talaga ng mga buildings doon. Tapos doon, guys, grabe. Di puta, tama na Hindi nila nakita na nag-video ko. Wow, no? <laughs> <laughs> Naka, nga, Tapos na... doon, guys, grabe talaga kalalaki. Ang mga, ay oh, ko, mga talaga bata, namit ang pyongon no? <laughs> na gutwa. So ayan guys, after 20 days guys, ito na yung final result ng ilong ko. So kung nakita ninyo, wala talaga siyang pinagbago compare sa dati. Kaya lang ngayon guys, merong shape na talaga ng konti ang ilong ko. At syempre kung mag side view ako, may mga konting shape na talaga siya at tip na makikita at mapansin. Pero guys, in reality, kung makita yung talaga ako personal guys, parang wala talaga pinagbago ang ilong ko or hindi yung talaga mapansin na nagpa-ilong ako kasi nga, hindi talaga siya klaro. At kung napansin niyo guys, sa right part talaga ng ilong kung ko na mama pa siya kasi nga nag adjust pa talaga yung aking balat. At saka sabi sa akin ni Doc Laho, mga 6 months pa talaga mag yan siya kasi nga 2 years talaga naging tabingi yung aking silicone dati kaya nag adjust pa talaga at namamaga pa ang right part ng ilong ko. So ayan guys, yan lang muna ma-update ko sa inyo no, pero sabi ni Doc Laho para sa presyo daw. Meron na siyang presyo sa pagpapailong sa kanya na 20,000 pesos pero wala anesthesia. <laughs> Ay, charot lang ha. syempre hindi niyo kaya kung wala ni Stitch siya eh. Pero seryoso guys, sabi niya sa akin, 120,000 daw yung ilong ko. Pero siyempre, kung gusto mo na ng operation na tulog ka, maaari na sa 150 to 170,000 pesos. Pero good news guys, dahil sabi sa akin ni Doc Laho, pwede ka na magpa-opera sa kanya na tulog, tapos mura. Pero yun lang, hindi siya sure kung gigising ka pa. <laughs> o, oh, sige na. Takaan ko sa tura nyo ah. Sa lahat ng mga followers ko, wag nyo pong skip ang endorsement na ito dahil ito po ang pinaka-seryoso na endorsement na meron ako sa buhay ko. Isa talaga sa pinakamalaking problema ko na alam ko talaga na problema din ng mga followers ko ay ang skin ko. Alam nyo ba yung idea na ang dami-dami mong problema sa skin mo pero mahirap ka, wala kang pera? Sa lahat ng mga followers ko na namung problema sa skin nila, dry skin man yan, pimples man yan, pimple marks or acne guys, na alam ko sa sarili ko na ang dami-dami nang dumating sa buhay natin ng mga gamot or kahit na anong mga sabon pero hindi pa rin umi-effect. Tapos sensitive pa yung skin natin, mag-effect man siya pero pagpigilan mo umiitim ang mukha mo guys, na experience ko Please guys. Please lang guys, subukan niyo talaga ang Via Pearl Set. Alam niyo ba yung idea na gusto natin ng na magamot na dumaan talaga sa mga specialist tapos FDA approved. Pero sa tunay na buhay ang mamahal nila, pues highly recommended ko talaga ang Via Pearl White Set. Isa talaga sa gustuhan ko sa Via ay hindi lang ito effective kundi ito ay benchmark ng Korean brand skincare. At para sa kalaman ng lahat, ito po ay set pero hindi po ito rejuvenating set ha na mamula-mula ka at magpanit-panit mukha mo ito po ay set pero ito ay radiant set ibig sabihin epektibo ito sa pagpapaputi pagpapakinis at papaganda ng balat pero hindi mamumula ang process at syempre para sa mga sensitive na skin guys ito ang bagay sa atin ito ay one stop shop na kasi ito ay may soap may serum may toner may night cream at day cream with SPF 30 pero again hindi po ito rejuvenating set na ang process mamumula ang mukha mo at mamamalat malat ka ang pinakauna na nagustuhan ko dito sa set nila guys ay ang soap nila napakaganda ng soap nila at kulay puti social at napaka effective ito guys pagdating sa mga skin na madali matubuan ng mga pimples kasi hindi lang ito basta sabon ito guys ay may mga properties na kung saan nilalabanan ito ang mga acne at iba pang sakit sakit sa ating mga balat ito talaga ang nakakuha ng acne ko I swear at saka isa din guys sa mga rason ko bakit nakuha talaga pang matagalan ang acne ko at saka yung aking pimple marks at saka mga pimple na tumutubo sa mukha ko kasi guys pagkatapos tapos gamitin yung soap nila meron silang toner na kung saan yung toner nila guys pag amitin mo napansin ko hindi ako namumula tapos hindi siya matapang guys na mahapdi sa bala at para sa kalaman ng lahat ang set nila guys hindi ito basta-basta dahil ang set nila meron ng serum na kung saan guys napakaganda At hindi ito putyo-putyo na serum guys sana nabibili niyo sa TikTok shop ninyo diyan ang serum nila guys since by dermatologist ako pwede mo siya i-compare sa mga serum na binibigay talaga ng mga dermatologist hindi din siya malagkit guys at pag inamit mo ito pag mo napakaganda talaga tingnan na mukha mo. At ang serum nila guys ay I mino-moisturize mean, talaga yung skin mo up to 72 hours. Again, ang serum nila ay vitamin C. At to be honest, guys, ha, personally proven talaga na ang Via Pearl White Set ay hindi rejuvenating set, kundi set ito ng mga skin care na kung saan inaalagaan yung mga sensitive na skin natin. At hindi na nag-stop dyan, guys, ha, dahil ang set nila ay merong day cream na kung saan SPF 30 na pinoprotektahan pa yung sensitive na skin natin laban sa sunburn. At to be honest, guys, personally, hindi na talaga ito sunscreen. Ito ay skin moisture din. Para maiwas iwasan mga wrinkles, good guys. At syempre, yung mga marks na dulot ng mga pimples. At hindi lang yan, guys, ha. Meron pa silang night cream na kung saan, syempre, para kompleto ang 24 hour skin protection mo. Pero ang night cream nila, guys, magandang gamitin ito. Personally, nagamit ko talaga. Kasi, guys, habang tulog tayo, nire-repair nito yung mga damaged skins na cost siya sa sun exposure. At mga chemicals na nakalap natin sa umaga. Kaya sa lahat ng mga followers ko, hindi ako nagjo-joke-joke -joke, ha. Ginagamit ko talaga ang Via Pearl White Setup. Personally. Kasi tulad ninyo guys, ayaw ko talaga ng rejuvenating set na pag ginamit ko, mahapdi ang mukha ko, namumula ako, namamalat ako. And to be honest guys, ako talaga mismo ang nakipag sa kanila dahil nagustuhan ko ang product nila at matagal ko na itong ginagamit. Kaya gusto ko itong i-recommend sa inyo. At alam nyo ba guys, na ang presyo nito ay 795. Pero, syempre, pinakiusapan ko sila. Kaya sa lahat ng mga followers ko na gusto subukan ito guys, please, subukan nyo lang talaga at malaman nyo kahit isang set lang talaga. I swear. Ayaw ko mag sa inyo guys Ha, pero personally sinubukan ko lang talaga at sinabi ko lang yung experience ko pero guys subukan nyo talaga kaya sa lahat ng mga namamahalan nito sa mga followers ko na gustong subukan ito ganito na lang gawin niyo guys kasi nag usap kami ng owner mag order kayo through online gamit yung link ko na kung saan doon guys mabibili nyo lang siya ng 495 pesos at syempre hindi lang yan syempre arisgada ang kadiputa ninyo kaya guys ito ha sa lahat na mag order may entry na kayo dahil magbibigay ako ng 50 katao at ang 50 katao na yan ay makaka-receive ng 2,000 pesos each. Yes, guys. Bibili kayo pero ibabalik ko sa inyo kasi to be honest. Gusto ko talagang i-experience sa inyo ang Vaya. Pagkatapos ninyong gamitin ang isa kaset, guys. Doon na kayo mag-judge kung magpatuloy kayo or hindi. Pero, guys, subukan nyo talaga. At syempre, may entry na kayo para isa kayo sa 50 katao no. na makaka-receive ng 2,000 pesos. So, sa lahat ng gusto mag-order at subukan, hindi lang para sa 2,000 pesos, guys. Kundi para sa sarili ninyo. I swear, guys. Mag-order kayo sa link na ilalagay ko sa comment section, okay? Guys seryoso ako dito ha Subukan nyo mag-order guys at after niyo gamitin ang first set guys doon na kayo mag-judge ko ipagpatuloy niyo or tama ba or mali ang sinasabi ko I swear